So ayan, habang pinapakuluan natin ang ating labong, ipiprepare natin yung mga sangkap natin. So update ko po kayo mamayang after 20 minutes. So ito, pinirito na natin yung sahog na natin sa labong. So mamaya maya i-update ko po kayo mamaya maya. So ito na yung pinirito natin ano. Okay, magigisa na tayo ng bawang. Dapat golden brown ito. Tapos yung sibuyas. Lalagyan na natin yung manok natin. Yung pinirito natin kanina. Tapos dalawang nor cubes beef. Tapos ilalagay na natin yung labong. Ilagay na natin ng iodine salt. Tapos yung bechin. Ito yung bechin. So yan, after 5 minutes, ito na yung reaction ng ating labong. Medyo magalaw yung camera, hawak ko lang kasi. Tapos ilalagay natin yung ating saluyot. So ito na, nilagay na natin yung ating labong ay saluyot. Yun yung naging reaction ng ating niluluto. So yan, pwede na kainin. Sasalin na natin sa mangkok. Yung ating special na labong. Ito na. So maraming salamat sa tutorial na to. Sana may matutunan po kayo. Maraming salamat po.